Okay, so this is my Excuse me. uy, bastos ko talaga. Hello YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. So in today's video, naisipan kong gumawa ng video of what's inside my travel makeup bag or makeup kit or makeup pouch. Okay, so this is my Excuse me. so this is my makeup pouch. This is actually was given to me by my aunt. Pasalubong niya sa akin. And wala lang, cute lang siya kasi may mga details ng lip glosses, lipstick, ganyan, girly. And I love it. Tapos, may chika pala ako sa inyo. Actually, this is actually just my pouch whenever parang may emergency or basta ito lang yung parang retouch bag or retouch kit ko siya. Kasi I'm sorry to say, kasi pag hindi talaga siya my travel what's inside my travel kit. Kasi pag nagta-travel ako, nagdadala talaga ako ng sandang makmak na makeup. I know it's not good kasi pag nagta-travel ka, dapat yung mga travel sizes lang yung dinadala mo. Pero ako minsan, nagdadala ng malaking palette. Pagpasensya nyo na guys, ako talaga yung tipo ng tao na pag umaalis or pag nagta-travel, parang yaman no? Travel. Pag nag-out of town, out of town, paano ba? Pag nagbabakasyon, ganyan. Ako talaga yung tipo na nagdadala ng maraming extra kasi kahit bulky na siya bulky na dalhin, talagang nagdadala ako ng extra kasi you know, hindi natin alam baka may emergency na na galaan, baka may emergency na nagre-require ng glam makeup. Siyempre, magdadala tayo ng false eyelashes. Ang bonggang-bongga, chok. Hindi. Ang dami ko ng chika. So anyway, so without further ado, let's proceed with what's inside my travel vlog. My travel kit para bayo. Okay, first. Okay, but before that, actually, itong dalawang bagay na to, hindi siya nagkakasya sa pouch ko kaya. Pero dinadala ko to siya. Usually, this is actually a Wet n Wild stippling brush. Pero ginagamit ko siya sa blush. Wala lang. Share ko lang. Ito yung gamit kong my go-to foundation. Yung Revlon Color Stay. As you can see, gamit na siya. Ayan. Tapos, hindi na ako nagdadala ng foundation brush kasi ito na yung gamit ko. Nadumi. Yung sponge ng foundation. Yun yung gamit ko. And then, nga pala, ito din yung dala ko. Siyempre, dapat may dala ka na, pangkilay na brush. Kasi kilay is life ba yun? Huwag mong kalimutan. Kaso, ayan, parang sira na. It's wobbly na. It's wobbling, whatever. Pero may extra naman ako, so, nandito na siya sa loob ng kit ko. And, of course, let us not forget my blush. Ang gamit kong blush, as always. Bibili na ako ng bagong blush, baka sabihin yung papalit-palit na yung gamit ko. And my powder, of course, to set the foundation. And my lipstick, yung ginamit ko kailan ko ba itong ginamit? Ano ba yung, back to school makeup. Ito. Pero, yeah. And then, of course, Chica Lip Tint, pero di ko ginagamit na, I have two, Poison Berry and Cherry na, shade. And then, I have, of course, my go-to pangkilay. Talagang, guys, this is actually my favorite eyebrow pencil. Talagang maganda. Hindi siya masakit i-glide sa kilay. Alam mo yung mga previous pangkilay natin. Siyempre, nung wala pa tayong trabaho, siyempre, nagtitipid. Alam mo yung sobrang sakit niya i-drawing sa kilay. So, yeah, I have that. And, what else is here? Meron akong sharpener. Siyempre, pag maputol yung maputol yung pangkilay natin, siyempre naman, kailangan natin ng sharpener ba yun. And, ito yung extra na pangkilay ko, pangkilay brush. This is actually perfect. This is just very small. And, travel size talaga siya. Ito yung gusto ko siya kasi soft yung bristles niya. Bristles ba tawag dito? Yung spoolie niya, soft siya. And this is actually parang
Sa Milani ata na, hindi ko sure. And my holy grail na pangkilay. This, guys, kiniklaim pala niya na waterproof siya, no? Andito pala nababasa, hindi ko lang binabasa yung product. So, this is actually waterproof. And yes, waterproof talaga siya. Ginamit ko ito pang swimming. And hindi siya nabubura, guys. Long lasting. It's really proven. Proven and tested. And I'm really very happy na formulate tong, this product is formulated. Kasi, talagang, ano siya, wapak. Alam mo yung, tapos, maliit lang siya. It's really very handy. So, gusto ko yan. Gusto mo yan? Gusto ko yan. And what else? So, alam mo ba guys, it's already 4 a.m. in the morning and ayan, ang ingay pa rin ng mga sasakyan. So I have 3 brushes here. It's Elizabeth Arden brushes. As you can see, naka-plastic pa kasi hindi ko pa ito nagagamit. Nilalagay ko lang dito sa pouch ko just in case baka magamit ko. And ayan, wala nang laman. Yang, bigla siya, no? Color gold pala siya sa loob. Alright, so, dyan na po nagtatapos yung video ko. Yun lang yung mga products na usually kinukuha ko sa bag ko kapag, emergency, may emergency lakad, may emergency kailangan mo magpaganda, may emergency kailangan mo mag-aura, ganun. So, yeah. So, ayun. If you would want to, if you like this video, just click like, comment down below kung anong gusto nyong i-comment, please subscribe, and if you would want to share and spread the love, share the video. I love you guys. Thanks for watching. Ciao!